Kung napanood na ninyo ang part 1 ng aking DIY build 8-track cassette tape Bluetooth adapter video, ay ito na po yung part 2. Kung hindi pa ninyo napapanood, importanteng mapanoodin po ninyo. Ito na po yung kinalabasan ng 8-track cassette tape Bluetooth adapter build from scratch. Nilagyan ko rin po ng AUX input. Sa mga susunod na video ay una ko munang ipapakita na walang ingay ang adapter. Pero bago ang lahat, huwag pong kalimutan mag-subscribe. Sa test po ng noise, malinis po, walang ingay. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Kahit pa nasa 0 o nakatudo ang volume. AUX mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode. AUX mode. Ngayon naman ay subukan natin ang AUX input mode. Ipapakita ko lang ang taguan ng remote control.
Ayan po ulit ang final build. Testingin ulit natin. Bluetooth mode. Play by USB drive. Salamat.